mahilig ang babaeng taga Batangas na may lahing Mangyan. Batangeñang Mangyan. Ngayon, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo dahil dumating ang aking ama. May binigay sa akin na hindi ko alam kung ceramic yun eh. Hindi ko pa kasi nakikita kasi i-unbox natin. Kasama ko kayo. So ngayon, i-unbox natin siya. Tapos, titingnan natin kung anong mga laman niya. Super supportive. Ibinili ako kasi magagamit yun daw sa aking mga vlogs, sa pagluluto. So, tingnan natin. Ito siya, oh. Sobrang mabigat. Malaki. Ito lang, malaki. Yan. Bigay ng aking ama. Buksan natin na yan. Ito pa ito, ano eh. Ito po ganteng. Hindi ko din alam kung ilan. Sabi niya, nakakatulong daw. May binigay din siya sa akin na handle na camera. Bale, gamit ko na siya ngayon, kaya hindi na ako naghahawak-hawak ngayon. Ayan. Black stone. Bigat ko. Tapos, buksan natin. Ang nakalagay dito, Ceramic Eco Series Cookware 11 pieces set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, ayan. Kulay red. For your everyday cooking needs, whether ito siya. Buksan na natin. Yan. Una, may sandok na 3. Pang soup, may butas-butas, tapos yan. Tapos bakit? Ceramic ba ito? Hindi ko sure kung ceramic. Yan. Maganda. Feeling ko bawal to bawal to kuskusin ng ganun-ganun para hindi siguro matanggal to. Hindi siya dito. Hindi siya. Tapos ito. Hindi pa rin siya dito. Tapos pa nga pag-sutay-sutay siguro na may mga konting sauce. Andito ako sa kwarto, ingay kasi sa labas. Lalaba pati ang kapatid. Naliguan yung answer na. Nakita ko sa sunod kong vlog yung answer na. Okay. Dito siguro. And sakto siya dito. So, pinapapalitan ng aking ama yung mga lutuan na dito. Kaya nga siya bumalik ng ganito. Kaya lang parang nahihinayang ako palitan kasi matanda pa yung sa akin. Gamit na aking ina. Hanggang ngayon gamit pa namin. Nahihinayang ako. Maliit. Maliit siguro. Pwede dito yung mga initan ng ulam. Tapos ito yung takip niya. Siguro dito.
para sa mga may ano to, may sabaw. Ganun. Ayun ka siya siguro dito. Ay, ito. Parang takip yung mismo yatang kawali. Bali, 4 na to. 1, 2, 3, 4. Tapos, ito yung pinakakawali. Yung pinakawali na perituhan. So, kapalta na yung aming kawali. Pero, baka hindi ko itapon kasi tanda pa yun sa akin. Bata pa lang ang kawali na namin noon. Ang kwento sa akin nun ng aking ina. Ano daw yun? Nung ikinasal yata sila na aking ina. So, ito yung kawali. Papalitan ko na yung sa amin, pero baka hindi ko itapon kasi nga nang matanda pa daw yung sa amin. Siyempre, sentimental value na din kasi buhay pa ang aking ina. Gamit na namin yan buhay pa ang aking ina. Kasi ngayon, 5 years na siyang wala. So, bali, yun. Yun na lahat. Yun na siya lahat. Wala na. Bali, isang ganito kalaki. May takip. Yan. Tapos, isang ganito. May takip din. Yan. Tapos, ito mga to. Ito yung mga bagay na pang ano siguro talaga dito para wag magasgas na. Yan. Tapos, isang ganito pang sutay-sutay. Isang ganito para sa mga kaunti at sabaw. Yan. Tapos, ito. Kawali. Nakakawali na. Tapos, yun lang. Yun lang. Bali. Ito lahat. Bali, oo. Tama. Nandito kasi ay 11 pieces. Bali, 11 pieces siya talaga. May kasama lang siya ng mga sandok tsaka taklob. So, yung taklob at sandok, kabilang siya sa 11 pieces. So, ito na. Ito na yung bigay ng aking ama na in-unbox natin ngayon. Feeling ko naman, okay naman siya. Hindi mo kasi pang-resto na mga ganun. Pag-bahay lang naman. Okay naman siya. So, maganda naman siya. Thank you. Yan, thank you sa binigay mo. Magagamit ko to sa aking mga vlog, sa mga pagluluto.